ko na to eh. Ako, ang ganda nyo. Baka ma-fall ako nyan. Sabay-sabay tayo lahat. Let's go! I'll give you my say, may nararamdaman din ako. Di kasi marin ng duda mo. Araw kung sanay bumitaw, ang sa tulad mo. Lalayo na ba ako? Paano naman ako? Nahulog na sa'yo. Everybody has something to say, but how many can say it off the chest? Well, across 2 cities. So what we go out.